Hello, what's up, mga dayong mga dong? This is Cebuanoguy Clarus in the house. Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, so hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please kindly subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. Ayan guys, today guys, na-receive ko namin ang aming early Christmas gift galing sa aking auntie na si Mary Clarus. Ayan, or si Mary Christ. Galing po ito ng guys, ng US. So, meron po kaming isang video. Ayan. Yung isang video ay dalawang video po yung separate po namin para unboxing ng isang pinadala niya na box din. Tapos, yung pag-open namin ng tatlong malaking box. Ito, separate ko na din yung unboxing nito. Ayan. Ito po yung pinadala na laptop ng auntie ko. And guys, actually, hindi ko po alam kung anong brand at unit ng laptop na ito. Pero tingnan natin mamaya guys kung ano yung laman talaga nito, ano yung unit at brand niya. Kasi hindi ko tinanong yung auntie ko. As long na may laptop na pinadala. Ayan, natutuwa na pa ako kasi sobrang early gift po, November dumating. And super thankful pa ako. Ayan, shoutout po sa aking auntie na si Mary Clarus. Thank you so much Max sa pinadala mo sa amin ng mga boxes. Ayan. And ito guys. Please watch also sa dalawang video ko pa na separate. And sa pag-unbox namin yung mga pang-cooking cooking utensils na pinadala din. At saka sa sa tatlong malaking box na nilagyan nito. May tatlong box pa kasi doon may mga ibang pinadala din. Kaya yan, sineparate ko lang unboxing. Ayan. See guys? So, ano pinihintay natin? Simulan na natin ang ating unboxing. Actually guys, nilagyan to ng auntie ko ng parang makapal na parang, I think hindi ko alam kung anong klaseng to, nilagay sa labas. Parang nilagay na tapos tinape ng ayos. Kasi alam niyo na, pag maraming pinadala, baka masira pa. Dahil sa sobrang tanggalin mo natin yung mga tape. Shoutout pala guys sa mga team classmates dyan. And sa mga team kabisdak ko din. Thank you so much po sa palagi niyong pag-support sa akin kahit hindi na ako masyadong nakakapag-LS or nakakapag-premier. Lagi kasi ako wala sa bahay guys. Ayan, tingnan natin ano yung laman guys. Kapal talaga na tape vlog niya. Dito talaga guys, if yung may mga yung gusto magpadala ng package, kailangan yung i-wrap siya ng makapal na mga bagay. Ayan. Kapag hindi nyo kasi siya na-wrap ng makapal na bagay, na-try na kasi namin yan before, nabasag. Ayan. May mga babasagin kasi yung mga fragile na mga package. Kailangan nyo siyang i-wrap talaga ng maayos. And okay. Ayan. Sobrang excited namin kanina guys kasi early Christmas gift talaga yung balikbayan box na pinadala. Ayan. Yung pinadalan po na auntie ko ito guys is LBC. It took I think 3 months ata bago dumating. Ayan guys! Ito na yung naman. Magagamit pala to. Ano pala to para sa pintuan? Ayan. So, ma-recycle namin to guys para sa pintuan. Okay, lagay namin dito. Ayan, so ito na yung laptop ko guys. Ayan, HP pala ang brand guys. HP. Ayan.
HP. Saan ba yung unit nito? Makikita. Hindi ko alam saan tingnan yung unit. Intel Core i5. Yung processor niya is Intel Core i5. Yan, 8 GB yung system memory. 32 GB Intel Optane. Yung memory niya. Storage is 512 GB SSD. Yan. HP Wide Vision, webcam 7, Wi-Fi 6, and Bluetooth. Hindi ko talaga alam yung mga ano dito guys. Yung mga details na nilagay dito. Ayan, diagonal display, 15.6 inches pa, di ba? Inches. Hindi ko alam to. Basta. Full HD IPS. Ayan, Microsoft Windows 10. Oh, ayan. Ayan guys. Okay. Ayan, buksan na po natin. Kasi na-excited na ako. Oops. Kailangan ko yung mag-ipin ko dito. Wait lang guys ah. Okay guys, ayan, ang ganda. Flat. Cool. Ano ba to? May mga papeles dito, di ko alam kung paano to. Mga instructions dito. Ayan. Okay. Ito yung sa charger niya. Oops. Oh. Ito yung sa charger niya guys. Okay. And ito. Ayan. Baliktad. HP. Ayan. Tanggalin natin yung code. Ayan. Natatakot ako guys. Hindi kasi ako sanay humawak ng mga gadget or mga devices. Natatakot akong ano. Tiyane, ito na guys. HP. Ayan. Gusto ko guys kasi manipis siya. Handy lang. Hindi siya mabigat. Kagaya ng yung last laptop ko pa na naranasan guys, yung mga makakapal, yung mabigat. Yung mga old style na laptop. Hindi kasi ako mahilig mag-ano ng mga devices or gadgets. Gawin natin. May nakapatong ka talaga na parang. And ito na siya guys. Okay. So ano guys? Try natin i-turn on. Sige. Hindi pa ko marunong ito guys. I-try ko siyang i-turn on guys ha. Turn on na siya. So, kailangan pa namin ito i-connect sa Wi-Fi naman. So, I need to set password.
sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to the United States. Is that right? Philippines? Anong gagawin ko? Halak ka. Ginagawa mo. Ba't doon yung nawakan ko doon? So, Philippines. Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Philippines, Japan, US, English. US? Do you also type with another keyboard layout? Skip. Now let's get you connected to a network. Okay. That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible. Connect. Hup. Now type your credentials. Let's go memorize. Ano saan siya? Two hours later. So ayan guys, na-set up na po siya lahat. Ayan, na-download na din yung Google Chrome. Ayan. Kaya try na lang namin mag ng ibang application. Mag-download din ng ibang application dito. Ayan. 20 minutes later. So that's all for today guys. Ayan, thank you so much po sa panonood sa aking premiere. Ayan, salamat po sa panonood sa aking unboxing. And thank you so much aking auntie na si Mary Clarus. Ayan, salamat sa inyong lahat. And see you next time para sa aking susunod pa na mga video. Thank you, bye-bye!